Anupaning kayang kapatid ni Leslie Bondok, a lantern maker ng Barangay Santo Niño, maragula mo naman kanong impluensya kang Byron Bondok ng kayang pengari, kaya liba na ing pamangawang parol. Uling naging tradisyon na ng San Fernando yung pamangawang parol, tradisyon na yung pamagawa niya. Magumpisa king pengari mi, hangga ka na ako, apin kain tradisyon nung yakigawang parol. Marami masayang Pasko. Tatal nanay pamurin ng 40 anyos a lantern maker in Kanting Parol ang magrepresenta aking Barangay Santa Lucia. Migit 20 banwa na kin lantern making industry Bondok, inya akakit na kanong advantage na iniya. Siguro yung advantage making pamangawang parol, uling maluwat na kayong gagawang parol. Siguro bagaking ka, veterans na kanya. Pero halos para-pares kayo mga galing ring giant lantern lantern maker, luwa-luwan lugar. Halos para-pares ng mga galing niya. Anting patakam ka ng kabalan amalbeking ligligang parol ngayon ng banwa, sinabi ng Bondok adumurot siya kin Pasko yung tema ng karelang parol. At dinla naman kanumpaslag as Santa Claus at dakal pang sorpresa. Samantala, masaya naman ni pamuntong ng Barangay Santa Lucia uling pasibayo ng Mika Chat sa Makiame king Giant Lantern Festival. Kayong tradisyon kasi, ang ng kulturang Kapampangan, lalo na kay San Fernando, yung Santa Lucia, from late 1960s pa yata, di daddy ko pa, o pare lolo ko, ilang makipag-compete kayong Giant. Kayong generation, di kami namin yung dungyan. At masaya ako, may itong may palad na naman yan yung may kapakyabe. I hope na sana kaming mag-champion ngayon, napakasama sa milang kaya kaming parol. Peg maragul na pa, makatadwa ng Meg Champion King Ligligan. Niya pong minuna, from 2010, mag-umpisa niyang kagawad ko, may katadwa na kami Meg Champion. Then, man mama ko kayong every competition yearly, man mama ko kayong runner-up, kaya kaming Giant Lantern. Samantala, marapat siya yung Giant Lantern Festival magkupisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya kay Robinson Star Miss Pampanga king December 16 ing mismong competition at ayal ben niya naman ining live king CLTV 36. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.